A simple recipe for removing dark spot, dark marks. 1 teaspoon coffee powder. A natural exfoliate can also help reduce the dark spot or tighten the skin. And 1 teaspoon turmeric powder. Rich in antioxidant and also help reduce the appearance of acne scar. It may also contribute to a brighter, a more even skin tone na maganda ang resulta para sa ating mga balat lalo na sa pangingitim gaya ng dark spot. Naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon po ng lemon juice na mayaman ito sa vitamin C na tumutulong magbigay natural astringent na nagbibigay tulong din ito lalo sa magbigay puti sa balat gaya ng pangingitim o dark spot dahil kahit ako bandang paa meron na rin ito. At heto nga ang simpleng pamamaraan, gamit lang ito at napakaganda rin talaga ng magiging effect at resulta continuous lamang. At 1 tablespoon po ng distilled water at haluin lamang itong mabuti, helping to reduce the dark spot to give brightened skin and lightening. Best natural for dry skin and dark spot. Para sa batik-batik ng ating balat, maganda gamitin ang coffee, turmeric dahil nagbibigay lambot at binabalik sa puti ang ating kutis. Kumuha lang ng bulak at dahan-dahan ilinis. Kung ikaw ay nakakaranas ng batik-batik o hyperpigmentation, ito ang magandang solusyon para gamitin para sa balat na binabalik nito sa ganda at kinis. Dahil tumutulong ang turmeric magbigay brightening at lightening sa kutis. 5 minutes ilinis. At kahit pa pang araw-araw ay pwede itong gamitin. All natural at maganda sa balat. Thanks for watching, guys!